si Kapitan Yading. Ano? Ano na? Ano? Tapos ang talaya ding baray dita. Pa na. Nya nga. Aga na. Ano nga? Nagreklamo na magagurang din ang Hello. Oh. Si Kapitan Gari Yading. ulit-ulit ka, Noy. Pakaraya, Noy. Ano na? Ano? Tapos ang talaya ding baray dita. Pa na. Amo? Maaga na. Oh. Nagreklamo na magagurang din ang iturog. Tapos ang talaya ding baray ling yade. Amo? Talaga? Pag-uruli sa mga balay. Tapos? San mga dalagang soltero, di magparapit-apit sa payag. Oh. Di magparapit sa payag, Kina? Di magparapit-apit dyan sa maabaka. Oh, tapos? Nabakasan, pakalipasan mga 2 bulan. Oh. O sarang bulan. Oh. Ayun na, delayed problema to na yan. Oh, may nabibilog yan sa mga baka? May mag-iibi na yan. Oh, kina? Oh. Oh, saka? O tapos yung talaya ding baraling yade. Birthday ko, magtatapot. Medyo lamig na. Ha? Birthday ko baga. Nagulpi na. Oh. Maguruli na. Ata birthday ko nga, kung pwede magbarayli muna kita. Ama, Baka birthday ko? sa atin na pinapagiramdam sa ngamin, Na? na pag nagatad ato na sandaraga dito sa balay, Tapos? di maghapit sa payag. Oh. Di maghapit dyan sa mga down-down. Actually, delikado yan. Tama ka man dyan, Kap. Baka ayo dyan may madiskwido. Oh. Ayaw kitang problema. Amo man ang gayon. Gari, Tama. gamo. Gari, o tama ka man dyan. Tama programa na si Henry M. Oh, ayaw. Ay, iyon. Maritara mo sa lamaton. Maritara yan ang gusto ko si mo. Aramon mo talaga. Ikanan tunay. Sa lamaton tabi. Ha? Sa lamaton. Ano Ha? da ini? Matilam pa. Maritaara mo na talagang maprograma na si Henry M. O bueno. Ano ang nangyari, Jing? Dito ka naling kasi bago, Jing? Ito, nakanamit ka man, tabi, Jing? O, nakanamit ka man? Aw, galing nga bitin nga ako kayo ni. Hello! Hi! Nata, sa bagay, tama sa paliwanag din ni Kapitan, ano? Gari okay man si Kap, ano? Tama man, di ba? Programa ng SNRM, tapos unta na ta, o gari nga nagulpi man kita. Iyo man ang ganun, no? Gari tama man, Nagparapit-apit dyan sa maabaka. Ay, sus ko, bata dyan baga sa maabaka. Pag may nangyayari dyan, malang pagal dyan. Malang pagal pag may nangyari sa maabaka. Primero, ang piad mo may pulot. Pag tindog mo, so sa imong natukawan, pwedeng subatag baga, palalapa na, dumog. Kinaya tong lubot mo, ayo yan pulot. O, paglabasan, malang pagal. Di basta-basta natatanggal yan. Tayo yan mancha. Buda sabi, pag nagparatokro ka na dyan sa maabaka, nagbalantoy ka na dyan sa maabaka mga tugang, gari nangyari dyan, pipigsaon ka, tapos sa ngawda kan abaka. Hello! Hello po. Good afternoon! Good afternoon po. Huwag ikaulog na, taulog kong ka. Ang pulanoan ay sir, magpigdasara mo. Amo na nga ni. Uy, totoo, sabi baga madam, kan mga gurang kampanan, pag nagbalantoy ka da sa abat pong kibatag baga natumba, o sa maabaka bagay, natumba bagang abaka, na-imagine man tumbang batag. Apo. Pag nagbalantoy ka da dyan, ang sangaw da ka, nakapigsa. Ibagibang mo sir. Kampanahon yan, sabi sa muya kay to. O, ika, nakatry ka nang magbalantoy sa abaka? Naiman, saga po. Saga po. Uy, madam. Malang tagal magbalantoy sa gapo. Ara mo kinya nga. Pag nagbalantoy ka po dyan, dulo pag nabalad baga sa gapo. Isus, ansangaw kaan, madam. Ansangaw. Ang resulta kaan, madam, busiaw. Bubusiawong katabi saan. Kina, pag naiyan mo bagay atong bato na bagong mabalad, pag naiyan yan, madam, na bato na gapo, nagaso? Nag-aso yan. Happy birthday po sir. Salamat po. Salamaton. Nasuwalo ko kung mukha to ako. Hindi na ito. Lugar na lang kami. Itarap ko na ko niyan, Soko. Okay, mata akong kulungan yan. Amo? Okay, mata akong kulungan yan. Ipakunta na ko niyan, ha? Okay? Sige. Okay, bye-bye. Thank you. Thank you. Happy birthday daw to me, ha? Ika, Jing, saan ka, Jing, nagbalantay, Jing, tabi? Teka mo nakabalantay, ano, Jing? Latos, unta kayo sa labayan ka. Hello! Hello. Good afternoon po. Good afternoon. Happy birthday po. Salamat po.
Thank you. Yes, okay. Salamat po. Ang sa tuyang tataramon mo niya na hapon mga tugang tukro. Ano ang pagkakaiba kan tukro sa balantoy? Yan ang word ta ha. Tukro asin balantoy. How do you define now or explain to me the meaning of tukro and balantoy? Anong pagkakaiba tabi once you act mga tugang as you are balantoying in a certain place or you are that tukroing in a certain place? What is now the difference between the two? The tukro and the balantoy. Hello, Ihado. Ninong, Yes. happy birthday po, Ninong. Thank you, Ihado. Ang difference po kanduwa, Oh. pag nagtukro, and then kumbaga you're squatting in a normal area. Oho, okay. Like, ano yan, naka-squat ka sa may sidewalk Iyo. or kung sa'yo napartikan sa rong kwarto Okay. or office space or kung ano, Oo. squatting in general. Yeah. Pag balantoy, squatting ka with the intention of Englisyon ko na lang. Englisyon ko na lang. Pag nagbalantoy, you're squatting with the intention of Ay, defecating. yes. Okay. So meaning migo, ang tukro, di ka kinatutungtungan, tama? Not necessarily. Kumaga, Not- either oh. yun, Pero ang- or flat surface Oh. usually. Ang tukro kayong na-imagine ko. So, ang tukro baga, ang tuhod mo, yaon naka-point sa kuko mo. That is tukro. Iyo po. Pero pag nagbalantoy ka, may natutungtungan kan iba aside from the flat surface. Iyo po. Oh, Kaya ngaya. with the intention of expelling something. Yes, nakatuko ka naman sa batag, tumbang batag. Nasa ibabaw ka. Ang apod ka ito, balantoy. Iyo po. Yes. Galing may pressure ka sa abdomen mo para mailuwas mo. Yes, yes. Oh. Okay. That is the difference between tukro and the balantoy. Okay? Iyo po. Thank you, Ihado. Happy birthday, Ninong. Thank you, Ihado. Salamat. Yan na ito. Mga tugang ang differentiation kandwa. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po. Yes, sir. Good afternoon. Happy birthday. Salamat po. Ang balantoy kaya, idol, so may tubig. Oh. Tukro na sa ubas. O iba man ang paliwanag mo. Ang tukro, May tubig. may tubig. Ah, dahil tubig. So balantoy, may tubig. Oo. Ang tukro, Ang tukro dyan sa ubas. natata, magkakaiba sa may tubig tok, balantoy ang apod. Aram mo na ito baga, so bagay ang panahon. Singapore na lugar. Tignan po sa Rawi. Ravis Legaspi. So kung sabihin talaga, may pagkakaiba ang meaning kang kada word, depende sa lugar. Depende sa lugar. Iyo. Kaya apig to tataram tayo ng mga words na ni para ma-differentiate. Tanga ni pag nagdumang ka sa ibang lugar, nagkasarabutan. Ayun po, ayun po. Yes. Salamat, Migo. Salamat po. Happy Mabuhay birthday, ka. Thank you, thank you. Thank you, di ba? O, yan ang alingan mo, ha? Kita baga, ang mga word tabaga mga tugang, di mo man magkakasarabutan ko sa arali yan. Kaya, happy birthday nga tabi, balantoy is proper pag... Actually, Father Paul, tama ka. Ang tukro is Asian squat. Yes. Basta di ba Padre? Tama, Father Paul. Salamatan tabi sa greetings. Maray na hapon tabi isi mo. Yan talaga mga tugang na balantoy. Ngayon, nakatumbang kahoy. Bako, Angel, Angel, nagbalantoy ka sa lugar ni Barangay Dindo. Kampanao, di ba? Aki pa. Sa, singani ka ni? Anong barangay ka? Kagbakong, di ba? Matukro ka. Ang tukro talaga, as in kang papatungan kan bitis mo in a flat surface, that is tukro. Your tuhod, anong English kan tuhod? Your knees, di ba? Your tuhod is pointing to your koko o to your chin. Pointing to your, ano nga nang pasiring kayo ni? Vertical, ano yan, Purgan? Your tuhod is pointing to your arm, to your shoulder. Di ba? Na-imagine po din do, so tuhod yaon na ka sa sampangan kang kwan mo, kandaghan mo. Yan ang tukro.
Pero once na araw ka ng posisyon mo, tuminugdon ka sa sarong lugar. Di ba, tawi padre? Tuminugdon ka ngaya sa tumbang batag, tumbang nyog, tumbang kahoy. Saga po, anapod ka yan? Balantoy. Pag nagbalantoy kami, naruling na sana yan na magawa. Yutabi yan, mga tugang, same position sa flat surface sa ibang lugar, tukra nga po. Pero pag mans tuminaas ka sa ibang lugar o surface, bagay, may tinungtungan ka, mga tugang, same position ang gigibon mo. Ang apod kaan, nakabalantoy. Yes! Ang apod palang kaan, Asian squat, Tan mga, siguro, ang mga Pilipino, ang mga ibang mga foreigner, dahil man ki-style kang pagkita man sa nabagang mga Pilipino, nagtuturok-ro sa gilgan tinampo. Sa ibang mga lugar man ang dahil kawan makahiling ki sa Europe, hindi kami nakatukro man dyan. Di ba? Kaya po palang kan sabi ni Father Paul, Asian squat. Oh, talang ako. Thank you, Father. Ako ngunyan ko lang naraman yan, Ang ngunyan ko lang naraman yan, ang po palang kan tukro, Asian squat. Sa muya ka ito sa ROTC, sa CAT, ang squatting, so, squat on the ground. Sabi kan, nag-commander ako kayo ipa-squat ko sa ground. Ang squat sa ground, so naka-cross legs baga, Angel. Naka-cross legs. Naka-cross legs yan, ang lubot mo, tukaw sa daga. Ang legs mo, ang iyan na, right, naka-cross iyan na legs mo. Squatting, anapod bigyan ka ito sa CAT, sa high school kami nag-core commander ako, boda sa, yan. Yan ang apod bigyan ka ito. Pero, in that kind of tukro, mga tugang, munyan ko lang naraman na iyan pala, Asian squat. Uyug-uyugon mo niya. Thank you, Padre. Hello? Hello po. Yes, good afternoon. Happy birthday. Thank you po. Ali sa muya, naka-fair family. Ay, isus ko, madam. Yawan dyan si Sir Aino? Yeah, opo. Sinuwil na sa nag-atod ning mga relief sa Paulba. Ay, matibayon man si Dr. Noel Rafer. Adi, may guson man. Opo, pakikumusta mo po ako. Salamat na maray po. Regards kay Sir Aino. Happy birthday. Iyo, salamat po, madam. Thank you po. Bye-bye. Alright. Ali sa Familia Rafer. Good afternoon kay Sir Aino Rafer. Yan. Boda sa kay Dr. Noel Rafer. Oto da, nasa Paulba. Nagatod ki kwan. Nagatod ki pagka suplaki relief. Sabi ni Pading Benny, Balantoy may bagay na mataas na level na tatungtungan. Correct, Pade. Nakatukaw. Tuko is sa ground na nakatukaw na ang baba arani sa tuhod. Yes, eksakto, Pade. Crouch ba ang pag-pronounce kayo ni? Crouch, tabi yan. Okay, sige. Thank you po, Sa gilid baga kain baybayon, dakol minabalantoy. Tama. Kasi pag tinamaan ka kitubig, dapat nakalang balantoy ka sa langkaw na parte. Hali po sakba dito kag Bakungan. Good afternoon. Salamat po. Birthday, Sir Hen, Ronnie Cerezo ng Bacoor, Cavite. Hello, boy. Crouch po. Crouch. Opo, yan po tamang pronunciation. Nagkukuha yan kang inot. Pag nakulugan pa nga, crouch. Ouch man ito. Ouch ito. Crouch. Okay. Yan po. Yes. Crouch. Thank you. Okay, thank you, Migo, pag nakulugan, crouch. Ouch nga yan, tumiga ayo pala, crouch. Matugtog na kang you are the one that makes me happy. Hello, good afternoon. Iyo po, si Sir Maceda po. Nata po ito, ma'am. May emergency. Oh, ano po ito? Dali, sir, kaya nagpunta ako sa apek. Dahil ko nakukontak. Dahil po kaya kaming ilaw, mga banggina. Saan po yan, madam? Digli po siya sa San Isidro Santo Domingo, Albay. San Isidro, Santo Domingo, Albay. Saan po na lugar? Ano pong specific sa barangay San Isidro? Purok-dos po, sir. Purok-dos. Tapos kaya po, kasi mga aga pa, sabi, madigdida po, mga banggina lamang. Purok-dos, Santo Domingo. Pagsurat tayo. Note ko, ipo-forward ko naman kay Ate Hazel. Madali lang, Purok-dos, Santo Domingo. Ay, Manay.
pwedeng i-text mo sa kuya, nga ang pag-forward ko, madali, taba ka ma-miss ko ko. Ayun po, sir. Ayun po. Iarap kayo text mo, Purok, ngarang ka, barangay, Purok. Buda so pangaran po kang nag-text, tangani na mai-forward ko duman, ha? Ayun po, sir. Salamat po, sir. Okay, welcome po. Pero na-report mo naman sa inda? Ayan na po, sir. Iyo nga ni. Baka nalingawan. Araw mo malingaw. Dapat parang dumunta po. Ayun po, Iyo, sir. sige po. Ayun po. I-text Salamat, mo sa sir. kuya hata. I-forward ko po duman, ha? Dako lang po. Salamat, sir. Yes, okay. Sige po, welcome Ayun po. po, ayun po. Welcome, okay. Okay, alright. Ganit, ano nga na ipod kaya? Ano nga nini, ay? Madali lang. Yes, okay. Sandali lang, ano nga ni sugibon ko lugod na para lagod sa isip ko. Ano sugibon ko nga ni? Ano nga sugibon ko? Ay, okay, di pala. Nagkuhan sa isip ko eh. So barangay Dapdap Tabi sa paagi ni Kapitan Glenn Barcelon. Yan, si Pipigil. Yan pala si boss. Kasi bago pa, picturean ko sa endo. Nagkapasal ako. Nagbalik ko niyan sa APEC sa Barangay Dapdap, na-restore po ang kuryente. Ito po apat na purok kan Barangay Dapdap. Sabi ni Kapitan EVP Glenn, salamaton da tabi Ate Hazel Moralio sa mga taga-APEC po. Salamaton na maray sa Indo. Sa Indo tabing tabang. Nganya ko Ate Hazel, pag di mo hindi pinailawan, di ka makautro. Buda nga niya ko Ate Hazel, birthday ko ngunyan. Regaluan mo na nga ako ngunyan na birthday. Ano nga gusto mong regalo? Nga niya ko sa Dapdap Tabi, nagapod pa lang sa imo kansarong kasuhapon, dahil kuryente. Yung regalo ko nga si mo. Salamatan Tabi Ate Hazel Moralios. Buda sa mga linemen, mga linemen, tabi kan APEC, pagkapunta ka sa bago, dalagan tulos pa siring duman. Tabi, mga tugang, salamaton tabing maray. Sa imo, ano yan? Ano ini? Tabi, salamaton na maray. Sa indo, ha? Apek, mabuhay tabi yan. Okay na, ayunin na so. Alam ko na, ha? Tayo forward tayo niyo. Thank you daw, tabi na maray. From the bottom of their hearts, mga taga-barangay Dapdap. Puda tabi si punong barangay EVP Glenn Barcelon. Salamaton na maray po sa pag-restore kang kuryente. Hello? Hello, amigo. Yes, sir. Maray na po. May-report ka incident sa Bantiruan. Ano po? Sa shooting incident sa Bantiruan. Kaso rin po, sir, nangyari? Subangi. Kaso rin? Kasubangi, amigo. Kasabang, ay gari man ang may report sa mo. Dahil ko po nasundan, duman sa ibang programa na i-report. Ano po sa development, sir? Paano kaya? Garo na i-report duman sa ibang program na nanigan ko lang kasabago. Dahil ko po na kompleto sa detalye. Oo. Basta na po, ipakuan ko tabi, ha? Paano ka-report kaya sa ibang program, medyo dahil ko man na detalye kay Maray. Iya po. Salamat, sir. Salamatan po sa pagapod. Alright. Sige po. Okay? Madali lang, ha? May text tayo. Sandali lang, ha? Good afternoon kay Ate Jenny Ong and Hubert Ong. Yan. Sasend na pong 3 beautiful kids. Talaga? Salamaton tabi, Ma'am Jenny at saka kay Hubert. Good afternoon tabi sa Indo, ha? Kompleto ba na yung padara mong birthday gift? Christmas gifts? Ano daw tabi kung, ano yan? Ano daw tabi kung isabay mo na po sa Valentine? Isabay mo na po sa Valentine. Biyo-biyo pa. Salamaton tabi, Bossing Hubert Ong, mabuot na lalaki. Mabuot na lalaki ni si Bossing Hubert. Gary, pag minataram na si Ma'am Jenny, doon ako, minasilenso si Sir na Hubert.
Salamaton tabi sa ng magagum sa birthday gift mo da sa Christmas gift. Uyogon mo. Durable pala na di. Durable. Salamaton po. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon, ma'am. Pwede magpa-orasyon. Ano pong orasyon nanta? Pati orasyonan mo po ang mga Christian ka. Pinyaranda, family Bogarola. So ano po? Family Bogarola. Family Bogarola. Saan po tagay po ng orasyonan? Ito po, tama ka chismosa. Latoson ta ka de ka daw kaya de po ako kan pwede. De po ako kan pwede. Iya po. De po ako kan pwede. Iya po. Okay, mga arog po ka na bagay, mga personal yan. De po kita kan pwede. Mga joke lang po dapat. Iya. Okay, sige po. Alright. Dipisil po yan. Alright, digdi po sa bangke, wara magkaigwa na naman kaming Christmas light, apek, asikaso bako sa pagribok sa endo. Pero, pag nagkaribok up, nagkarot appliance me, dahil maninda mapilitan, dati gadgets. Yung manangad tiniyan ko rin kay Chapat, nangan ko, paano kayo, so paros happy birthday po, sana maabot ng 100 years. Iyo, from avid listener, thank you. Hali po sa pamilya Matas, sa daga, i-flat surface, balant. Ayaw na. Salamat po. Thank you. Happy birthday. Happiest birthday to sa krason kong angkor kang DCGB. Grabe ka man. More blessings to come. God bless po. Alright, thank you. Thank you. Ang balantoy, may kurakding. sa ginubatan po, wara balantoy, nga po kang kadat. Talaga, kadat pala. Iyo man ang, iyo, tama. Ilingon mo look at this mga tugang, different terms, but mga tugang with, with the same meaning. Kadat. Iyo man ang ganano. Ganyan ko lang nakuha niya. Dumanda sa ginubata po, kadat. Magkadat ka ngayon, oy. Sa tuya, tukro. Iyo man ang gadano. Salamaton po, Di ba? Kadat. Okay. Hello, good afternoon. Hello? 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 Wala. Kumusta, sir, sa mga vehicle accident ka sa bago sa DW? Ayun na po, na-report na mo yan sa DWCL. Nagsiya purok 3. Okay. Ang bala, okay na to. Alright. Caller natin. Sandali lang. Hello, good afternoon. Hello? Yes, okay. O, ito na po kita sa satuyang mahiwagang tanog. Madali lang dangugunin do. Tama commercial kami ni Jing. Habang nagko-commercial ka mo, mag-text na po. Pagkatapos kang commercial, pwede na tabi mag-upload para sa tuwing magpadag. Ini po ang unang closing. Tawan tanglong para dangog ta. No, regaluan ta ka mo. Ini pong mga bagay na ini, mga tugang, mga saradit ng bagay. Hali po siya sa darakula na bagay. Hard po siya. Hali po siya sa darakula na bagay, nagsaradit. Pero hard po siya na materyales. Ano po ang ginibo para po siya mga tugang magtanog? Ulit. Again. Okay, again. Yan, okay. Iyan po ang tanog. Initabi Raul. Kasag, amigo. Primong Raul. Ini si Primo. Primong ko. Pare kami taga-dagat, pura taga-tubig. Primong Raul. Ikamigo, minalakaw ka, tagilid. Ako, medyo tiko. Minalangoy bagang kasag, tagilid. Ako medyo patik. Sarawayan ka ngayon. Araw kaya ini po na nagtanog na ini, hali siya sa sarong dakulang bagay. Ano ang ginibo niya para makakrear? Ano ang ginibo sa iya para makakrear nin tanog? Yan. Iya po. Ayan tabi ang sa inyong analisa ron. Pwede na mag-text may naisip na. Habang dai pa, mag-commercial kami ni Bunjing. Alas 3:40, idos na. Indokang Maxvit
Sa MaxVit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng MaxVit. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Joy. Iwas germs. Iwas sakit. Hinebra San Miguel. May bagong tapang sa One Hinebra Nation. Coffee Mate. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos with a new Coffee Mate tipid pack. May hugasan, 20 seconds dapat, 12 seconds, 4 seconds, 3, 2, 1, clean na! Yay! Mako, nasa doorknob mo, makukuha mo ulit. 3, 2, 1, ito na! Kahit kahuhugas lang, pwede ka uli makapulot ng germs. Kaya Safeguard na. May up to 24-hour germ protection ang Safeguard with InfiniShield. Basta Safeguard, safe. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogen 3. Para kay chikiting 1 to 3 years old. May 1.8 kilogram big pack. Good for 56 servings sa halagang 13.93 pesos SRP per glass. Available in supermarkets and drugstores nationwide. Nestogen 3. The use of milk supplements must only be upon the advice of health professionals. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Just na lang ang Bear Brand swak? Oo! Pero ang tibay, di nang bago! I got my tibay! Just na lang! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Araw-araw na ang tibay mo. Just na lang ang Bear Brand swak. Araw-arawin mo ang tibay. I got my tibay! Just na lang ngayon ang Bear Brand swak. Bear Brand Swak. 100% vitamin C, iron, and zinc sa halagang Just pesos na lang mga moms! Bear Brand Swak. Just pesos lang. Tibay refers to 100% vitamin C, iron, and zinc together with 3 balanced meals a day. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from January 1, 2021 to March 31, 2021 per DOH FDA CFR or permit number 1118 series of 2020. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Araw-araw mas sasarap dahil andito na ang new Coffee Mate 60-gram tipid pack sa halagang 15 pesos lang. Araw-arawin ang creaminess in your coffee. Sa new Coffee Mate 60-gram tipid pack, you can enjoy up to 12 cups of creaminess every day. Talaga? 15 pesos para sa 12 cups? Yes, 15 pesos para sa 12 cups of coffee with Coffee Mate. The new Coffee Mate 60-gram tipid pack. Bring out the best in your coffee araw-araw sa halagang 15 pesos lang. 15 pesos is the suggested retail price nationwide. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Des, ikaw ba yan? Ako to. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba dahil dito pinaghalo ang kojic acid at collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin.
Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Si Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Good afternoon po sa mga taga Bicol University. Madali lang ha. Cluster. Diyan po sa Bio Cluster. Cluster. Ano nga nito? Cluster. Good afternoon. Paano na kaya so sa Kuyang Punbok? Ano nga nito? Sa cluster. Basta sa cluster. Bio Cluster. Nakul kaya. Madali lang ha. Wala lugod sabi. Ay, ito pala ay. Ito. Sa Bio Cluster 2. Yan. Parariyo kita. Sige, i-report ko na on and off ang kuryente dyan sa may Bicol University Cluster 2. Bata ngayon nag-audit niya kami kang honorarium. May kubraon pa ako dyan. So, mga konbaga. So, mga panel. Kung ano-ano nga bigyan pa. Good afternoon, tabi sa inyo dyan, mga taga-BU. Cluster 2. Yan. Stoy. So, nararium, ang pag-edit, tabi, pasiguro, taba ka may sumubra. Para na po, tabi sa inyo, nasa cellphone na sinagadangog. On and off ang ilaw. Ano ba yan? Susko, nasa... May DCGB app siguro ini si Madam Sara Sir dyan po sa... Pero karaklan yan, babayi. Sa Bio Cluster. Good afternoon po sa Indo ha. Marinapon tabi dyan sa Cluster 2. Tabi sa Bicol University. Yan. Hello, good afternoon. Good afternoon, Sir Hen. Happy Yes, birthday. ma'am. Good afternoon po. Ano tabi, Sir Hen, gapo po na pinag-cracker? Ano po? Ano po? De ko na... maukod ka? Bato na pinag... Crusher. So, pinag-ano po baga? Yeso tanog, bato na pig crusher. Opo. Taga-saan ka, madam? San Fernando. Santo Domingo. Opo. Saan kataning mo dyan? Puro 4 po. May kataning ka po dyan? Wala. Marayman po ta. Marayman pong deng kataning ka dyan ta. Sala po ang simbag mo. Okay po. Salamat. Happy birthday. Bye-bye. Salamat. Okay. Mali. Uncle. Ay, sandali. Mababasa ko. Wato. So, gabos, makisuyo. Tabi sa twins. Jolie nagpontol sa paril ang 2 beses. Mali. Mali po. Gapo na pig. Mali. Dulce. Mali. Mali. Simbag ko po. Gapo. Mali. Ice cube. Hindi pong ice cube. Hindi po ito ice cube. Matagas po siyang bagay. Tanog. Mali. Pili. Mali. Mali. Wala pong yellow. Forget about yellow. Forget about yellow. Okay?
Wala talaga. Walang tumama. Hello, good afternoon. Good afternoon po. Yes, good afternoon po. Yes. Ano po itong tanong, sir? Piling na kinalas. Ha? Piling na kinalas. Pili na kinalas? Oh. Sala, sir? Tama kang close. Gusto mo sir klo? Gusto mong klo? Gusto mong klo? Gusto araw kayo, sir? Inipig bubugtak sa harong. Pigabugtak siya sa harong, nakula siyang bagay, pwede siyang pasadayon. Iya po? Nakula po siyang bagay, pwede siyang pasadayon. Kan suminaday siya, ito po sa tanog. Anong ginibo po para magkaigwa siya din tanog? Iya po? Yan. Iya sir, ito ang ko ha. Sige sir. Salamat. Alright. 100 pesos na load. Ito ang crujing. O, ini ha. O, nga ni makuha na. 5 minutes bago magalas 4. Sagay ba naman kita? Ini po mga tugang, pigbubugtak sa building, pigbubugtak sa harong, pigbubugtak sa opisina, pigbubugtak paminsan nagkairiling ko sa tinampo, kung garo sa agihan. Pigbubugtak yan. Ano po iyan? Natuminan na bagay na. Hello, good afternoon. Hello. Yes, sir. Ano po? Ayun, ma'am. Kabilya. Ano, ma'am? Kabilya. Kabilya. Opo. Pangalan. Sala. Kabilya. Ay. Pasabila daw nag-charger, Angel. You're my angel to my lonely prayer. Tidak ako nag-charger tabi. Nawara sa kong gayang sa cellphone. When the blinds, mali. Semento, mali. Graba, mali. Saradit na bakal, no, mali. Kabilya, mali. Madali lang ha. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po, sir. Yes, sir. Ano po ang tanong? Peoples po, peoples. Peebles. Anong ginibo sa Peebles, sir? Lina po sa kulata. Opo. Tiglaw kan palita. Iyo, sir. Sala, sir. Sala po. Bye-bye. Ini po na bagay na ini, dakula. Nugad, pwede mo siyang pasadayon, Jing. Yo, Jing. Gravities, mali. Thumbtacks, mali. Peebles, mali. Ano nga nini? Wara talaga. Garo, gusto ko nang sandali lang ito. May nakaukod, madali lang ha. Harani sa katotohanan ini, pero mali din natumbok madali lang Di natumbok niya madali lang, talingon ko. Di niya natumbok o garing, madali lang Hanapon ko sa madali lang. Ito, ay na ito. Madali lang taan. Madali lang. Wala lugod. Madali lang ha. Di niya natumbok Di natumbok. Anang nga ito lugod. Nawara lugod. Okay ha. Window. Gravities. Peebles. Okay. Hollow blocks. Mali. Ito. Ay. Rayon kaya Madali lang po. Madali lang ata. Iwa ako nahiling na harani sa katotohanan. May nahiling hakong harani. Bossing Marlon, ansay mong simbag Bossing Marlon di. Iyo na iyan, Bossing Marlon. Kaya lang paano siya nagtanog. Gano'n maigo daw kimasarani, pero sa text mo, madali lang ito. Si Bossing Marlon, harani na. Actually, yun na ito, amigo. Igong masarani, madali lang ha, madali lang.
Uni po si 80 to 24. Irani mo daw tabi ini na pigag kasi sabi mo na ining 80 to 44 na ini. Anong oras si Bossing Marlon? 3:54. Ini si Saro, o ining ini si Bossing Marlon 3:56. O now diyan ka. Ayun na. Unang tabi si 80. Stoy, ikang pinakara ni tabi, Bossing. 80 to 44. Yan. Di mo lang, sir, na eksakto. Tulo ang may minimum pagsaro. Bossing Marlon di. Ini si Bossing Marlon. Kuan ini, maray na tao ini. Masira mong kayo ng kuan yan. Ang ano ini, ang mga ano yan. Pigiluto dyan sa iya. Sa Mayon Treats. Mayon Treats. Masira mo ang mga linuto niya dyan. Mga produkto niya. Uni may saro pa, madali lang ha. Si 5173. Bako po na, ang simbag, arog lang ka yan. Si Bossing Marlon, nag-uranin na. Ito po, Jing. Itaram ko na sa endo, ha? Bossing Marlon, sabi ni Bossing Marlon, nahulog nga, amigo. Pwede. Pwedeng nahulog. Pero tabi 5173, ining simbag mo, sala ini, explicar mo kung paano siya nagtanog. May tanog baga ito? Di ba? Si 5173. O, magpairinutan ka mo. Di ba? Paano tabi siya? Nahulog. Paano siya nagtanog? Nahulog na. Di ba? Paano siya? Tala man pwedeng nga, tiles nga tabi, sir. Tiles, Jing. Ang totoo, Jing, tiles ito. Di man pwede na simbagon mo ako tiles nga ya. Ang tiles, di man po matanog kung di mo hiniro. Nasasabutan po. Nasasabutan po nindo ang gusto kong sabihon. Di man po ang mahiro, matanog, kung di po ang hiniro. Nasasabutan po nindo. Opo, nasasabutan niya mo. Ano? Opo, nasasabutan niya mo. Ulit na daw. Opo, nasasabutan niya mo. Yun yan. Sure ka? Sure po. Sure po ako. Sure ka? Sure nga. Gari ka, mas nakaka-insulto na. So, ano yan? Ayos pala. Ayos ka pala. Di ba? Ano ba daw? Hello? Ay, nawara lugod sa nag-aapod. O sa aga na, talas 4 na, dagitan ako ni Pio. Ito po, mga tugang tiles. Tama, Angel? Tiles. Matibayo. Bossing Marlon, kumusta sa tuyang mga produkto dyan sa Mayon Treats? Okay pa kita? Tiles ito, Jing. Ang hulaan ta sa aga, kamutabing nagdadangog, perinutan kita. Paano po mga tugang nagtanog? So, tiles. Okay? Pili mo na dyan, Jing, sa tuyang music, Jing. So, one friend baga, Jing. Sa paborito, tangkanta baga, Jing. So, one friend. Di ko na ko alig diyo. Nagwara na sa kuyang kuan. One friend. Yes. One friend left. Wanted to be you. Yes. The best. O saga naman. Talas 4-1 na nga ni. Iya po. Tiles ito, Jing. Paano nagtanog so... Anong klaseng tiles? Paano po nagtanog so tiles? Yes. Okay? Felt that we were blessed and I feel that way still. Good afternoon po kay kay Antinor yan po sa Tiwi alias Susan Roses. Pag si Susan Roses, siyempre ang sayang padan ang itsura Garo Fernando po. Salamat po. Sa aga naman, analisa ronta ang tanong. Goodbye. Sometimes it gave a helping hand. Sometimes we didn't care. 'Cause when we were together, it made the dream come true. If I had only one friend left, I'd want it to be someone who understands me, knows me inside out.
knows without a doubt that I could move a mountain, someone to tell it to. If I had only one friend left, I'd want it to be you. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan.